Oops! Kahit sandali lang, kalimutan mo na ang iyong problema. Makisaya na at makinig sa Naisyaga, Joke Time Drama. Hatid sa inyo ng NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga, Joke Time Drama. At ngayon, simulan na natin ang tawanan. Kaibigan mo Inoy, Oy, ala, kaibigang Toy-Toy. nandito ka na pala? Siyempre, nandito ka rin eh. Ano bang ginagawa mo? Eto, naghihintay sa'yo. Ano? Bakit mo ako hinihintay? Kasi gusto kong ilibre mo ako sa karinderya ni Chay Kunay. Wala pa akong pera ngayon eh. Sige, ikaw na lang ilibre ko. Libre mo ako? Oo, libre kita ng tubig. Ay, Umupo ka nga dito. dito sa tabi mo? Hindi, doon sa kabila. Kasi Ano? ang baho mo eh. Huwag ka naman magsalita ng ganyan, kaibigang Noynoy. Bakit? Kasi nasasaktan ako. Ba? Oo. Ang totoo niyan, hindi naman ako mabaho. Naligo naman ako. Naligo ka? Oo, nang nakarang linggo. Pero alam mo, kaibigang Toy-Toy, Ano? masaya ako ngayon dahil face to face na tayo. Oo nga no. Pero may tanong ako sa'yo. Ano yun? Anong kanta nagsisimula sa ako pero nagtatapos sa ako? Ano ba yan? Kanta na nagsimula sa ako? Tapos nagtatapos sa ako? Oo. Anong kanta yun? Hindi mo alam? Hindi. Anong kanta yun? Eto, pakinggan mo ha. Sige nga, kantahin mo. Ako ay Pilipino. Uy, Ako ay Pilipino. Ang Pilipino ay ako. Okay. Hi, Jo. Hi, Kat. Kamusta ka na? Ha? Okay na ako. Ikaw? Ayos din. Umupo ka nga dito sa tabi ko. Okay. Aba, ano ba ang hiningiti-ngiti mo dyan? Ano? Parang natupad ko na kasi yung isa sa mga pangarap ko. Ano? Bakit? Ano bang isa sa mga pangarap mo? Ang maging girlfriend ka at makasama ka. Ha? Oo. Kasi pangarap ko lang dati na may magkagusto sa akin. Pero ngayon, masaya ako na naging girlfriend ka. Alam mo, Jo, mas masaya ako na ikaw ang naging boyfriend ko. Kasi kahit hindi ka makakita, pinapakita mo naman sa akin ang totoong pagmamahal. Yung pagmamahal na kakaiba. Ano? Bakit? Kasi hindi ko ma-explain kung bakit kita nagustuhan. Pero isa lang alam ko, Ano? I love you. I love you too. Aba, kinikilig ka, no? Ay, hindi ah. Grabe, dininay mo pa. Salamat, Kat. Kasi tinanggap mo ako sa buhay mo. Kahit na isa akong blind. Alam mo, nagsimula pa lang na mahalin kita. Tanggap na kita. Kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang mahal ko. Aba, Ang dami namang pagsubok sa atin dati, pero kinakaya natin, di ba? Naalala mo? oo. Yung nangliligaw sa'yo si Enrique. Oo. Alam mo, sabi niya sa akin, Ano? sabi niya. Kat,
Kung ako ang sasagutin mo, ibigay ko sa iyong lahat. Pati pag-aaral mo, akong bahala. Basta, mahalin mo lang ako. Pero ako pa rin ang pinili mo. Siyempre naman. Ikaw ang mahal ko eh. At hindi lang yan, ha? Pati mga magulang mo, ayaw sa akin. Lalo na nang nalaman nila na isa akong bulag. Hay, buong araw akong umiyak noon. Nang sinabi nila na. Hoy, Catherine! Bakit? Ano ba nagustuhan mo sa lalaking yon, ha? Di ba sabi namin sa'yo, mag-aral ka muna ng mabuti? Bakit nag-boyfriend ka na, ha? Hiwalayan mong lalaking yan. Ayaw ko sa kanya. Anak, andyan naman si Enrique. Oo, bakit sa bulag ka na yan papatol? Sobra akong nasaktan nang nalaman ko yun, Kat. Pero naintindihan ko mga magulang mo. Ay, buti na lang nandyan si Lola Basyang na nakaintindi sa atin. Catherine, kung mahal mo talaga si Jojo, ipaglaban mo siya. Huwag mong hayaan ang nangyari sa amin ni Miloy. Mangyari din sa inyo. Mabilis na lumipas ang panahon. Patuloy pa rin si Enrique pero nang huli, tumawag siya sa akin. Tapos, pinapakilala niya sa akin ang bago niyang girlfriend. Hi! Ako nga pala si Tintin. Lagi kang kinikwento ni Enrique sa akin. Ha, ang ganda mo pala sa personal, Catherine. At simula noon, naging magkaibigan kami ni Tintin at saka ni Enrique. At parang hindi ako makapaniwala, Kat, Nano? na okay na sa mga magulang mo na mag-boyfriend ka. Oo. Natandaan ko pang sabi ni Mama sa akin. Sabi niya. Anak, tutal, tapos ka naman sa pag-aaral mo. Okay na sa amin na mag-boyfriend ka na. Alam mo, Kat, sobrang saya ko. Ako rin, Jo. Mas masaya ako. Kasi, pwede ko nang ipakita sa lahat na boyfriend na kita. Proud na talaga ako na ikaw yung girlfriend ko. At ngayon, naintindihan ko na kung bakit ayaw nila dati sa akin. Ayaw nila mag-boyfriend ka. Bakit? Kasi gusto lang nila na makatapos ka sa pag-aaral mo. Oo nga, no? Dapat pala sa mga teenager, huwag tayong magmadali. Oo. Huwag tayong padalos-dalos sa mga desisyon. Isipin natin na ang ginagawa ng ating mga magulang ay para sa atin din. Oo. Kaya ngayon, naintindihan ko na. Pero alam mo, may problema pa tayo, Jo. Ano? Oo. Yung lalaki na patuloy pa rin na nangliligaw sa akin kahit alam niya na may boyfriend ako. Sino? Si Robotino, no. Alam mo, Catherine, pagsagutin mo lang ako, ibibigay ko sa iyo ang lahat. Wala ka nang hahanapin sa akin kasi may trabaho naman ako. Kahit parang robot ako magsalita, mahal na mahal kita. Ay, nako. Kaya natin yan, Kat. Kausapin natin siya. Okay lang yun. Basta, sama-sama tayo. Pilipino. Yun, no? Okay. Parimiloy, ito ng kape mo, oh. Oh, may lagyanan pa, oh. Okay. Hi! Uy, ang kapitbahay natin na si Mas Kumado. Nandito. Pwede rin ba akong magkape? Okay, bayad lang. Libre mo naman siya, Parimiloy. Oo man. Magkape muna ako. Nalaglag yung nilagyan ng kape natin. Ano, Lolo Miloy? Parang may isasabihin ka sa akin. Libre niya na siguro yung kape mo. Pwede. Mamaya.
kukuhanan kita sa pitaka di Pasya. Hanggang ngayon, ha? May kwento ako sa iyo. Oh, sige. Anong kwento mo? Alam mo ba na may isang bulag na nabulag ng dahil sa kape? Ha? Eh, pambihira. Paano nabulag eh? Kape lang inyong yan eh. Umiinom siya ng kape. Tapos? Pagkatapos sabi niya, ang sarap-sarap ng kape, diretso inom. Pagkainom niya ng kape, Oh? tinamaan ng kutsara yung mata niya. Ay, ala. Kaya pala dapat kapkape ng bulag mo na. Takapin. Oo. Ibig sabihin ng kapkapin, himasin. Ay, ganun pala yun? Oo, ganun yon. Eh, nalimutan ko na kasi yung Tagalog niyan eh. Himasin mo muna ang baso kung may kutsara. Wow! Para hindi tayo matuslok sa mata. Matusok. Matusok! Kita mo? Ah, Bakit? Ano ba talaga ang kailangan mo sa amin ni Parimiloy? Bakit ka lumapit dito sa amin? gusto ko sanang humingi ng love advice sa inyo. Ano? Problema na naman sa pag-ibig? Oo. Kasi, Alam ko na yun eh. Yung nililigawan mo na si Rose, na may boyfriend na si John Roy, oo. Ano bang gagawin ko para magkahiwalay sila? siraan mo. Uy, wag naman ganyan, Duloy-Lyong. Masama yun. Alam ko, kaya wag mong gawin yan, di ba, Parimiloy? Uy, Gusto mo talagang humingi ng advice dahil sa problema mo sa pag-ibig? oo. Alam mo ba kung sinong pinakamagaling na magbigay ng advice? Sino? Si Lolo Miloy? Eh, problema nga yan ni Basyang eh. Oo. Alam ko na kung sinong magaling magbigay ng love advice, Duloy-Lyong. Lolo Miloy, Sino? yung mga DJs? Hindi. Yung mga pulis. Ha? Bakit? Magaling bang magbigay ng love advice sa mga pulis? Oo. Alam mong sabi ng pulis? Ano? Sumuko ka na para hindi ka masaktan. Pag lumaban ka, Masasaktan ka lang. alam mo, Lolo Miloy, Ba't masaya ako pagkausap ko kayo. ako masaya din ako pagkausap kita. Ay, salamat. Pero alam mo, Lolo Miloy, ang magpapasaya sa akin kung pahiramin niyo ako ng pera. Ay, Ganun pala yun. Oo. Teka muna, uwi muna ako. Uy, Oh, Miloy, Ayun. pre, kamusta ka na? okay lang. Mabuti-buti na. Ikaw, kamusta ka? Ay, ako mabuti rin kahit papano. Ay, naku. Ang kapagod ng buhay ngayon. Ang dami Eh, oo naman. kagastusan. Madami pang pinaghihirap. Mga problema eh. Importante, nagmamahalan. Yun, isa pa yan. Isa pa yan. Kami ni Miloy ko, lagi kaming nagmamahalan. Oo, naghihirap tuwing gabi. Matanda na tayo eh. Oo, Okay lang yun. Ang importante, patuloy pa rin kayo sa buhay. patuloy ang pangarap ko. Oo, pangarap ko si Miloy eh. Oo, pangarap kong bituin. Alam mo, Oo. gusto ko rin sanang makatagpo ng babae na para sa akin. Katulad ninyo, di ba siyang? Oo, steady ka lang ha, steady ka lang. Or- Parang nagbabagong boses mo eh. Steady ka, steady. Alam mo, Elyong, marami kaming pagsubok na pinagdaanan ni Miloy. Ay, oo. Sabi ni Miloy sa akin, ayaw daw ng mga magulang mo sa kanya. Oo. Totoo yun. Alam mo, Miloy, Pasyam. mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Pasyam. Kahit ayaw ng mga magulang ko sa iyo, mahal mo pa rin ako. Oo, mahal na mahal kita kahit ayaw ng mga magulang mo sa akin. Salamat. Ipagtatanggol kita. Salamat. Kahit mahirap lang ako. Dati akong naghihirap sa pag-intindi sa mga magulang mo. Pero, nintindihan mo naman sila, di ba? Oo, hindi naman sila English eh. Hindi Oo. ako. Sana, papayagan na nila tayo. Papayagan na tayo. Huwag kang mag-alala. Ano kaya kung magkanan na lang tayo? Huwag kang magkanan. Magkaliwa muna tayo. Kanan, sabi ko, hindi kanan. Kanan. Basta, kung anong mangyari, ipaglaban kita, Miloy. Ipaglalaban mo ako. Nandito pala kayo! Si Santa Claus. Si tatay yan. Tatay mo yan. Oo. Ano bang ginagawa niyo dito? Ano bang ginagawa ninyo dito? Ha? Nag-uusap. Nag-uusap lang kami, tay.
Nag-uusap pero parang nakikita ko naghalikan kayo. Eh, ang totoo niyan, tay. Sabihin niyo ang totoo. Baka gusto niya makisali. Mahal na mahal ko siya, tay. Boyfriend mo na palang lalaking ito? Oo, tay. Siya si Miloy. Ang hampas lupa na ito, boyfriend mo? Oo, tay. Hampas lupa? Oo, Ano yung hampas lupa? yung hinahampas mong lupa. Parang ayaw ko na balikan ang nakaraan, Loy. Pero kahit ganoon pa ba na nangyari sa atin, Basyang, Oh, nakasurvive pa rin tayo. siyempre sa pagmamahala ninyo, Parimiloy. Oo. Oo, kasi grabe ang pagmamahala namin ni Basyang. Oo. Parang pain reliever. Kahit masasaktan ka, ang importante, paglaban mo. Oo, kapag... Pero hindi mo naman pinaglaban si Miloy. Hindi. Noon yon. Doon, pero ngayon, tigulang na kami. Matanda. Matanda na tayo. Pinaglaban niya ako. Ah. May sasabihin ako sa iyo, Ilyong at Basyang. Ano yon? Hindi niyo ba napapansin? Ang ano? Yung boses ko sa black, sa plasma. Pangit. Sa flashback siguro ang ibig mong sabihin, Parimiloy. Ay, oo. Flashback. Oo. Okay. Pero, ano bang gagawin mo, Loy, kung halimbawa ipilit ni Puloy ang pagmamahal niya sa akin? Wala siya magagawa. Eh, Sa akin pa rin ang huli, halakhat. ay oo, siyempre kasal na tayo eh. Oo, tapos ako pang may hawak ng card mo. Ay oo, pati pensyon ko sa'yo na rin. Oo, Christmas card, birthday card, anniversary card, death anniversary card. Ay, anong ibig mo sabihin, Miloy? Gusto mong mawala ako? Hindi, gusto ko mawala si Puloy sa buhay natin. Ay, sige. Salamat sa pagmamahal mo, Miloy, ha? Uy, dapat magpakabakod kayo. Bakod? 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 Kwan? Yung bakod, yun yung nilalagyan ng kahoy para hindi makadaan ng tao. Baka naman yun yung Miloy. Tatag. Pakatatag kayo. Basta nagmamahalan. Magpakatatag. Yun. Ay, pwede ba akong huminga sa'yo, Miloy? Ano yan? Sa card mo yan magagaling. Ano yan? Ay, alam mo, Rose, Mas kabado? hindi talaga ako makapaniwala na nandito ka na ngayon sa tabi ko. Bakit? Kasi dati nainggit talaga ako kay John Roy. Ano? Bakit nainggit ka sa kanya? Kasi siya ang boyfriend mo. Siya ang kasintahan mo. Paano na lang ako? Nako. Alam mo, wala naman akong naramdaman sa'yo dati. Ha? Ang ibig mo sabihin ngayon, in love ka na sa akin? Paano mo nasabi? Hoy, pare Miloy, Oh, Prilyong. kanina ka pa dito? Kanina pa ako dito. Magandang araw sa inyong lahat. Uy, Oy, nandito ng ating presidente, oh. mahal na presidente 50-50. Mahal kita. No? Mahal mo si Miloy? Hindi, ang ibig kong sabihin, mahal na ang gasolina ngayon. Oo, mahal na gasolina ngayon. Pati ang mabilihin ay nagmahal na rin. Ay, ikaw na lang siguro hindi niya mahal, Mr. President? Kaya nagsisikad-sikad ako kasi mahal na gasolina ngayon. Oo. Pero pag ako manalo dito sa ating barangay, Babarato yun. Barato, bubuhay. mamurahin ko sila. Ay, hindi. Ang ibig ko sabihin, pababain ko ang presyo ng lahat ng mga bilihin. Wow. Tutuparin kong sinabi nila na gagawin 20 pesos yung bugas. Yung bigas pala. Gas, Oo. 20 pesos. Oo. Alam mo naman. Nandito pala kayo Uy, Oy, Boy Batangas, nandito ka rin? Siyempre Kasi paborito kong lugar na to Ano gusto mong kumain? Gusto ko yung gulay Yung may gata Oh. Ang inyong napakinggan ay mga pangyayaring nagaganap sa ating Naisyaga Joke Time Drama, Ilonggo version.
Kung gusto ninyong ipagpatuloy ang inyong pakikinig, please subscribe to this channel, NYGC, Naisyaga Channel, and click the notification bell at makisaya na sa Naisyaga Channel kasama ang inyong mga kanaisyaga. Romel T. Pineda, Emilio D. Magbanwa, Hil Andan, Peter Gabrina, Puljan Organia. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Okay. Hello sa aton nga mga pinalangga nga mga kanaisyaga, Premiloy. Shout out natin ang lahat ng mga patuloy pa rin na sumusuporta sa ating channel. Sila Mami Barney o Lisel ang pangalan nun. Si Shine. Si Cheryl Manalo. Ang lahat ng mga taga Happy Tayo Dito group chat. At lahat ng mga taga GLWF. At mga taga Blind Kakulitan. Siyempre, batiin rin natin si Karen Del Rosario. Nakikinig din sa atin ang lahat ng mga blind massage sa buong bansa. Aba? Batiin rin natin, Premiloy, si Toto Ryan Quezon. Ayan, nakikinig din sa atin si Eli Barrios. Ang ating kaibigan na si Ariel Mar Iscaro. Jerel, ano apelyido ni Jerel? Aurelio. Yun, nakikinig din sa atin. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na sumusuporta, sa mga kaibigan natin dyan sa Home for the Blind, Bacolod City, dyan sa Jespel Blind Massage sa Iloilo City, at sa lahat-lahat na lang na nakikinig, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.